Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Na pangning ko ala asumano salam kalilintad na gusto ka pipiya ginawa. Na banyo din naman bagyan na sira na tuwalang mamabaya makinig sa mga buni-bunian na mga maranosong. Sagi ko nayari na rinaw na siyak na idiklilalilang nagudi kukurmat ko sira na tuwalang mamabaya makinig sa mga ididi maranosong. Na ayam alapri na rin ang korona espesyal sa gito mga riyakan ala di Dato Salman Makatoon a pamilya Maradial. Gusto darud pa yan abon ayang kota para ini pagayunian sa Pangilian sa Sanangan Durangan Sarinano asiba ijuhani pa ali Makatoon. Nagyo ko na rin nasirang na ilililang nagudi ko kurmat ko mga tonganairan na emala apri na rinawan niranon. Naso ka lang wanubang seran sa ingderan na emala apri na rinawan niranon naso mga tonganairan sa pantar kalanganan. Sagyo ko mapakabgir ka no sa mga idide maranosong. Nagi gustuhan ng iwa kalere masawi nga ranyan sengrar derano ada sila ko kuba yung mintalawan apot tari lalawin. Intan tatap na yung sala dalong buya nagi muntia sa maganding. Sakit na pamakin ganyo sa ato tang kainyo kung buhay sa sudika so kung buswala gut alay dekal ng buhay sa tila naguda kapawing isawa salam.
lalu idena